Hello guys! Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So for today guys, mag-unbox tayo ng actually guys, processor itong in-order ko. So di ko alam bakit CCTV yung box na. So galing ito ng China. Actually sa Shopee ito guys. Sa Shopee. Pero ayun, Shopee Express. Shopee Express. So yan, so unbox natin. Paano kaya ito buksan? Dito. So, iba lang natin yan para makita. Okay, tapos dito. Oops. Parang hirap buksan. Ayun. Okay, so dito na lang. Hindi mo na natin kailangan itong box niya. Oh, boss kayo mga lakas. Okay. So yan. Oops. Nilagay sa madaming bubble wrap. Actually guys, ano to, processor. Ayan. Kita ko lang. Ayan. Bago binubuksan natin. Ayun. Wow. Ito ay guys, AMD 7500. So ayan, pwede natin itong i-test dun sa unit natin. So meron tayong A8 doon, A6, A4 6300. So pwede itong pang-upgrade. So ayan guys, iti-testing natin mamaya. So tignan lang natin. So sana goods to, good na good sana. Okay guys, mukhang good naman dahil ayan, walang bali-balikong pin. So mukhang good. Okay, medyo ano kasi to guys yung mga ganitong unit is wala nang mabibiling bago na A8 na ganito. A8 7500. So first time ko rin magkaroon ng ganito guys. So usually guys, ginagamit ko is yung A8 7650K. So ito first time ko to. So i-test natin mamaya kung paano magiging performance niya. So yan, baklasin natin yung isang unit doon at i-testing natin ito.